Nandito naman po tayo sa ngayon ang gabi, araw po ng Monday. At magandang gabi sa inyo. 9 a.m. Shout out po lahat po sa inyong lahat dyan, mga kabicolano. Kahit hindi po Bicolano at basta po at sama-sama po tayo sa mga vlog natin. Hello po lahat sa inyo dyan. Magandang gabi. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Update po tayo doon sa pagpunta po natin sa Antipolo sa Kupang. Binaba nyo dyan. Sana po at napaligaya po kayo namin. At sana po marami po tayong at mabigyan po ng pagpakain po sa mga nangangailangan po. Ayan po, shout out po kay Ton Mex. Hello po, salamat po sa pagpunta sa channel ko, Ton Mex. Suportahan po natin si Ton Mex. Ayan po, isusulat ko po ito para at least suportahan mo kayo namin. Ayan. Ton Mex. Ayan. Lahat po ng maray na gabi po, maray na gabi din na Ton Mex. Salamat po sa pagpunta. Hello po sa inyo lahat dyan. At maraming salamat. Ito po yung live namin ngayon at update lang po ito doon sa masaya kasi po yung pagpunta namin doon sa Pagray, Antipolo. At nakakatuwa po. Lagyan mo nga boy ng boy? Ng electric pan? Ay oo, dali lang po. Ayan po. Shoutout. Mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Ayan po. Wala pa gaanong nanonood. Mga kaibigan natin dyan. Sila Arthur Sea, GL Official. At sila Andrea de Channel, Evelyn PH Channel. Sila Daddy Frankie. Shoutout po lahat sa inyo dyan. Sa mga kasama ko po sa team, magandang gabi sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayo. Mga nandoon po sa Pagray. Marami pong salamat sa inyo at sana po at makabalik pa uli kami doon sa inyo. Masaya po doon, sobra. At kahit pa paano po ang dami po natin na nabigyan ng napasaya ng mga tao. Nasa 200 pieces po yung naibigay natin doon. Ayan po, kahit pa paano, sana po at lagi niyo kaming susuportahan sa mga namin at sa mga kung saan man po kami naroon. Sana po huwag niyo po kaming kalimutan suportahan. Maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood ngayong gabi. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ingat po kayo palagi. Shout out ko po ang idol natin na si Kuya Bal Santos Matubang. Tsaka si Ate Edna Vlogs. Tsaka si Kalinga Prab po, mga kaibigan. Salamat sa kanila. Yun po yung iniidolo natin sa larangan ng pagbablog. Ayan po, shout out po sa inyo lahat dyan, sa mga nanonood sa atin. Mayroon na po tayong 4 viewers. Ayan po. Shout out po kay Utot TV, mga kaibigan. Supportan din po natin si Utot TV. Nakakatuwa lang po yung pangalan ng channel niya pero okay po.
kaibigan, magandang gabi. Hello po sa inyo lahat dyan. Sandali lang po mga kaibigan. Hello po sa inyo lahat dyan. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayong gabi. Ayan po. At sa mga kasamahan ko, hindi pa po tayo ngayon nakakapag-vlog na gaano kasi gawa ng nasira kasi po yung computer namin kaya bumili po ako ng bago. Parating pa lang po kaya hindi po ako nakakapag-edit ng maayos. Kaya yung mga pinupost ko po, mga ano lang po yon sa cellphone lang po ginagawa ko. Kaya medyo hirap pa po magano ngayon. Pero baka ngayon week dating na po yung computer natin. Shout out kay Otot TV. Salamat sa sumusuporta sa Bicolano Elvin. Maraming salamat kay Otot TV. Ayan po mga kaibigan. At kahit paano ay dami sa ating suporta. Maraming pong salamat sa inyo mga kabicolano. Ayan po. Siguro po mga tulog na. Ilaw sa inyo lahat dyan. Magandang gabi. Ayan po mga kaibigan. At medyo unti yung viewers natin ngayon. Ayan. Hello po sa inyo lahat dyan. Magandang gabi sa inyo. Tutuwa lang po ako doon sa pagpunta namin sa Pagray. Dahil kahit pa paano dami rin pumunta roon. Daming bata din na napasaya natin. Ayun. Medyo late nga kami noon pero ayos lang. Kahit pa paano at talagang nagsama-sama. Basta sama-sama maganda. Importante kasi yung maganda yung samahan. Ayan po mga kaibigan, shout out po wala sa inyo. At magandang gabi sa inyo. Sa lahat ng mga nanonood ngayon. Kurochoy TV. Hello po, Kurochoy TV. Ayan, suportahan po natin si Kurochoy TV. Sulat po natin yan. Yan, para suportahan po natin yan. Kurochoy TV. Ayan. Ayan po mga kaibigan, sinusulat ko po yan para po pupuntahan po natin yung channel nila. Ayan. Mega love shout out, GLTV official. Ayan. Ayan, si GL, dumating na. Maraming salamat po, Idol Kurochoy TV. Maraming salamat sa iyo. Susulat ko po yan para po pupuntahan kita mamaya. Ito po yan. Sulat po yan. Para po yung pumunta, lahat ng pumunta, susulat natin. Para balikan po natin sila, tulungan natin sila. Yan, GL official. Yan. Andyan palagi yan, tropa namin yan. At salamat GL sa pagpunta dito sa bahay namin. Salamat. Sana lagi kang mag-iingat. Ayan, Arthur Sea, hello. Magandang gabi sa iyo. Mega love shout out kay Arthur Sea. Ayan, maraming salamat. Hello, ang pugi. Ayun, bagong ligo ako. Minsan naman magpapugi naman tayo. Di ba, bagong gupit ako, Kuya Arthur. Oh. Nagpagupit ako dahil sa iyo Kasi nakaiba na naman yung ano mo Nagbago ka na naman ng magpapugi din ako. Dan share. Share naman dyan. Parang awan nyo na. Mega love shout out JLTV official, Dan share. Maraming salamat sa iyo. Nabuhayan ako JL
Nung dumating ka JL, tsaka si Boss Arthur, nabuhay na naman ako. Hello po kay Evelyn PH Channel, mega love shout out po. Hello po, Bicolano Elvin, good evening. Ayan po mga kaibigan, dumarating na yung mga kaibigan natin dito. Ayan, Marlene Buban, shout out po. Ayan, salamat sa suporta. Ayan po. Ma'am Evelyn, sana sumama ka na sa susunod. Salamat sa pagpunta sa kila Kuya Arthur. At nag-live ako kasi natutuwa po ako sa samahan namin nung nakaraan Sabado. Masaya po kami sobra. Shout out! Mega love shout out! Kuya Lim TV, Lemuel Espinosa. Good evening, Boss Idol. Bicolano Elvin Vlog. Pa-shout out po. Happy birthday kay Bro Cyrus Deseo. Ayan, happy birthday po kay Cyrus Deseo. Ayan. Galing po yan kay Kuya Lim TV. Ano po, Mama? Arigato gozaimasu. Kuya Arthur, hello. Magandang gabi sa'yo. Sana napakaganda mo ngayon gabi. Sana lasdalo ka pang gumanda. Ayan po mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Team Kalokohan Official, mega love shout out. Magandang gabi sa'yo. Siguro tapos na yung damit, ano? Ayan po, Team Kalokohan po. Sulat po namin yan. Suportahan po natin yan, Team Kalokohan. Magandang gabi sa team viewers natin. Sa 10 viewers natin, 7 thumbs up. Hello po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan, mga kapatid. Sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayun po, maraming salamat sa mga kasamahan ko. Kila Arthur Sea, Daddy Frankie, JL Official, EJ Dulog, Team Kalokohan, Andrea Di Channel. Ayan po mga kaibigan. Kain tayo, JL. Ayan, sige po. Kakatapos ko lang. Ayan po kay Norma Remolar, mega love shout out po. Maraming salamat sa pagpunta. Hello Boss Elvin, shout out naman. Ayan. Norma Remolar, maraming salamat sa pagpunta. Ate Norma, sana nasa mabuti kang kalagayan sa ngayong gabi. Maraming salamat sa pagbisita po. Vanessa Suzuki Channel, hello po, isulat natin dyan. Vanessa Suzuki Channel. Para po babalikan natin yan siyempre. Hindi lang po tayo lagi nagsishoutout lang. Kailangan balikan natin siya mamaya. Pupunta natin yung channel niya. Ayan po, Vanessa Suzuki Channel. Mega love shoutout po. At ayan po, babalikan din kayo namin mamaya para mapuntahan po yung channel nyo. At maraming salamat po. Ayan. At dumadami na yung mga viewers natin. Maraming salamat po sa pagpunta sa aming channel. Kaya po kami nag-live kasi ano lang po yung pagpunta namin sa update lang po sa pagpunta namin doon sa Pagray, Kupang dahil maganda po yung pagtanggap nila sa amin. Kaya lubos po ako nagpapasalamat dahil ang dami pong sumusuporta doon. Ayan po, kahit papano ay sana makabalik po rin tayo doon. Ayan po, maraming salamat sa mga kasamahan ko na sumama po doon. Ayan, sana po at dumami na po tayo na mga kasama natin. Galing po kay Vanessa Suzuki, hello po, Sir Arthur Sea. Ayun mga kaibigan. At dami natin mga kasamahan natin dyan, ng mga tropa natin dyan. Hello po lahat sa inyo dyan. Magandang gabi sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at gabayan tayo ng Panginoon. Hello po sa inyong lahat dyan, sa mga maray na gabi po sa inyo. Nga, shout out po kuya.
Ayun, maraming salamat po kay Vivian Esperon. Magandang gabi sa'yo. Salamat sa pagbisita dito sa Bicolano Elvin Live sa YouTube channel. Maraming salamat po, Vivian Wait lang. Esperon. Isa po yan sa mga supporter natin ng mga sa vlog natin. Maraming salamat, Vivian. Magandang gabi sa iyo. Sana pagpalain ka ng Diyos. At lagi kang sumusuporta sa Bicolano Elvin. Maraming salamat po sa iyo. Shout out po dyan sa mga kasama mo. Kung saan mo po kayo ngayon, shout out po lahat po sa inyo. Sa mga taga Pransya. Ayan. So, ayan po. Ayan po mga kaibigan, ay natutuwa po tayo dahil at kahit pa paano masaya po tayo na nakakapagbigay tayo ng kahit konting tulong sa kapwa natin. At kahit pa paano masaya kasi pag kahit pa paano nakapagbigay tayo kahit hindi po masyadong malaki. Importante po, mayroon po tayong naibibigay sa kapwa natin. Ayan po mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. At kahit pa paano, nandyan po kayo. Ayan, Cardenas Lim. Hello po. Magandang gabi po. Shout out po sa inyo. Magandang gabi po. Salamat po sa pagpunta po sa channel namin. Ayan po. Norma Buban, shout out po sa aking nanay. Hello po, ma. Kumusta? Salamat po sa pagbisita dito sa Bicolano Elvin. Pa-shoutout naman dyan. Ayan, shoutout po sa kay Norma Buban, sa aking nanay. Maraming salamat. Buti mayroon ka dyang internet dyan. Maraming salamat sa iyo, ma. At shoutout din po kay Benjamin Buban, sa aking tatay. Magandang gabi sa inyo. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Salamat po sa pag-asikaso dyan sa pag-uwi namin sa Bicol anong nakaraan buwan. At marami pong salamat sa suporta na ibinigay nyo, lalong-lalo na dyan sa mga taga-Pransya. Hello dyan sa mga taga-Pransya. Shout out po lahat sa inyo. Ayan. Kila Ate Bilma, kila Ate Mary Jane, Mary Jane, sila kila Ate Salve, Ate Melissa, kila Aisa. Maraming salamat. Ang dami nila doon eh. Hindi ko na isa-isahin. Napakaraming supporter po natin sila. Napakabuti nila. At hello, thank you sa support. Maraming salamat. Galing po yan kay Marlene Buban. Maraming salamat sa aking asawa. Napakabait. Ayan po mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik dito sa Bicolano Elvin Vlog. Sana po ay marami pa po tayong mabigyan. Asahan nyo po sa susunod pag nandito na yung namin, makakapag-vlog na po ako ng maayos. Kasi nga po wala pa po ako ngayon na nasira kasi yung namin, yung computer, kaya mga upload lang po muna sa sa cellphone. Kaya di tayo makapag-focus. Pero at least kahit pa paano nakakapag-feeding po tayo every week po yan. Tuwing Saturday po yan, o kaya kung hindi Saturday, linggo po yan mga kaibigan. Medyo traffic nga lang, pero tsaga-tsaga na lang po dahil importante po makapagbigay po tayo ng kaunting tulong po sa nangangailangan. Ayan po mga kaibigan, maraming salamat sa inyo sa 13 viewers natin, 11 thumbs up. Maraming salamat. Ayan po, share po kayo mga ka-Bicolano. Share nyo po sa mga community natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan po. Salamat po Vivian, nandiyan ka palagi. Kay Ton Mex, hello po. Ayan, maraming salamat. Cardenas Lim, maraming salamat. Ayan. Kahit pa paano nandyan po kayo.
at sumusuporta. Maraming salamat sa inyo. Ayun, kahit papano yung pagpunta namin doon sa Pagray at hindi kami pinapabayaan doon. Andun yung mga taga barangay, Barangay Tanod, andun. Pare, Ha? kumpare mo. Ayun, sa aking inaanak pala si si parang Sipto, si Kim. Ayan, maraming salamat. Ayan, kahit papaano sila po yung Assist. nag-assist sa amin, tsaka yung barangay captain. Marilo Falcon TV, shout out sa iyo. Pakilista natin si Marilo. May YouTube channel siguro to. Ayan. Nalista mo na. Okay. Ayan, nililista po namin yan kasi babalikan po kayo namin mamaya niyan. Marilo Falcon TV, shout out po. Mega love shout out po sa iyo. Magandang gabi po sa lahat. Ayan, sabi ni Marilo Falcon TV. At salamat po sa pagpunta dito sa channel namin. Maraming salamat po. At sana po lagi ka pong manonood ng mga vlog namin. Maraming salamat po kay Marilo Falcon TV. Ayan po mga kaibigan. Isa na naman po natin ng supporter. Maraming salamat sa inyo. Bani Wawa. Ayan. To pa shout out po. Si Kenneth Tong. Ayun, more power po. Si Kenneth pala yan eh. Ayan, Bani Wawa. Ayan. Dahil pangalan. Oo, shout out po kay Bani Wawa. Doon pa shout out Kenneth Tong. More power po. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Mister po ako ni Andy. Ayun! Kaibigan natin yan. Asawa pala to. Mrs. pala to ni Andy Kayakap vlog. Ayan. Ay, malakas yan si Andy Kayakap. Ayun, shout out po kay Andy Kayakap ng Batangas po yan. Ayan, kaibigan na natin yan. Ayan. Ayan, sulat natin si Marilo Falcon Sabi mo, TV. na-meet ko na yan. Na-meet ko to na si Andy Kayakap, napakabait nito. Mega love shout out Arthur Sia. Hello po, magandang gabi. Kumain ka na ba, Kuya Arthur? Dumaan kami kanina dyan. Dumaan kami kanina sa inyo, hindi na kami kasi Kabisi. busy kami. May oras kasi yung delivery kami sa inyo. Si Marilo Falcon daming Falcon sa amin sa Bicol eh. Oh, daming Falcon sa amin sa Bicol. Sa Ligaw Albay. Ayan, Kuya Arthur, ang gandang gabi. Galing po kay Marilo Falcon TV. Mrs. pala po yan Kaya saan kita pa kami ni Ann. Kaya kami po sa pagpunta sa aming channel, Marilo Falcon TV. Sana kamusta mo na lang po kay Andy Kayakap. Suportahan po natin si Andy Kayakap. Sulat nga yung Andy Kayakap. Ayan, tapos na. Okay, sige. Ayan. Ayan, maraming salamat ni Marlene Buban. Andiyan, nakasuporta palagi. Ayan, mamaya na. Pag ano. Ayan. Hello po lahat sa inyo. Maraming salamat sa pagtangkilik po sa Bicolano Elvin. Maraming salamat sa mga hindi ko po nabanggit at may shout out po lahat sa inyo. At sana po at wag po kayong magsawang sumuporta sa amin. Siya nga pala, parang hindi ko nakikita si Daddy Frankie Tulog na siguro si Daddy Frankie. Shout out po kay Daddy Frankie. Sana pumunta siya sa ating channel. Ayan. Ay, sana mayroon magpalipad ngayong gabi. Walang papalipad ngayong gabi Oo. May nabawasan yung ano mo. Oo. Oo. Wala nagpapalipad ngayong gabi. Dati marami. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga nanonood sa atin ngayong gabi. At kahit pa paano maayos palagi ang importante po lagi po tayong magdasal
at mga tulong din sa kapwa. Tsaka siyempre alagaan natin yung sarili natin at mag-iingat po tayo palagi mga Kabicolano. Mag-iingat po tayo palagi sa araw-araw natin na gawain, magdasal po. Tapos at sana po ay lagi po tayo magdasal. Ayan po mga Kabicolano, maraming salamat sa inyo, sa lahat po mga nanonood. At bigyan pa tayo ng maraming lakas sa ating buhay. Ayan po. At paano po hindi po tayo, importante po na tayo nakakalimot sa Diyos. Hello po lahat sa inyo. Ayan po, 9:40. Isa pang bago. Ayan po, isang oras lang po ang live natin. Dahil nag-start po ako ng 9:10. Kailangan alas 10 at okay na po. Isang oras lang po kasi ang live dito sa YouTube. Ayan po mga kaibigan. Pasalamat lang po ako sa mga kasamahan ko. Ina Arthur Sia. Kasama nung Saturday. Lalong-lalo na kay Andrea Di Chanel. Napakasipag nun eh. Siya suportahan po natin. Tsaka si Daddy Frankie. Tsaka si Team Kalokohan. Yun lang naman kami, apat kami. Absent kasi si AG Idulog. Tsaka si GL. Kasi may mga trabaho din po sila. Ayan. Importante po ay sama-sama po tayo. Salamat po kuya. Tulog na po si Andy. Medyo pagod po. May tinulungan po siya kanina. Ayan po. Kain po kayo ng Panginoon. Malayo mo katutulong lang ni Andy Kayakap. Supportan po natin si Andy Kayakap. Maraming salamat po yan. Galing po yan kay Marilo Falcon TV. Ayan po. Ayan, shout out kay Kate Pusiran. Ayan, salamat po sa pagpunta sa channel namin kay Kate Pusiran. Hello po, magandang gabi. At salamat po sa pagpasyal dito. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo diyan. Lalo ng mga taga Barangay Kabading. Hello po lahat sa inyo. Kumusta daw po, sabi ni Papa? Okay naman po. Ayan, salamat po sa pagpunta sa YouTube channel namin. Mary Ann Caliboso, hello po. Mega love shout out kay Mary Ann Caliboso. Salamat po sa pagpasyal po dito sa channel namin. Maraming salamat po. Ay, Bimboy, sana. Mary Ann Caliboso, salamat po. Ayan po. Ito pa boy. Ayan, Mary Ann Caliboso. Salamat po sa pagpasyal po. Salamat po sa inyo. RB Martinez. Hello Manoy, Maray na Banggi. Nagigising lang po, Dan Tamsak. Maraming salamat po kay RB Martinez. Suportahan natin yan. RB Martinez, magandang gabi sa iyo. Mega love shout out po sa iyo. At salamat po sa pagpunta dito sa channel. Maray na Banggi din po sa imo. Diyan, kung saan ka po ngayong gabi. Sana pagpalain ka ng Panginoon. At nilayo ka sa kapamakan sa buhay. Ayan po, maraming salamat kay RB Martinez at kay Kate Posiran. Hello po sa inyo lahat dyan. Mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Yung mga hindi pa po nakapasok dito sa aming sa Bicolano LB Nata. Hello po kay Evelyn PH Channel. Magandang gabi po. At salamat po sa pagpunta sa aking channel. Ayan, Ma'am Evelyn. Sana sa susunod at makasama ka na sa amin. Dahil nagkakwentuhan kami ganin ni Kuya Arthur. Masaya po kami sa pagpunta doon sa Pagray. Sama-sama kami. Salamat.
Ayan po, kay Kim Sipto, salamat sa sila po yung nag-assist sa amin. Maraming salamat po sa inyo sa pag-assist sa amin dyan sa pag-ride. At naging masaya po kami, sobra. Ayun, sana nagustuhan niyo yung feeling namin. Sana nagustuhan nyo yung feeling namin dyan kay Kim Sipto. Shout out po, Ninong. Maraming salamat po, Kim. Ah, salamat po talaga sa pagpunta namin dyan. RB Martinez, Ate Evelyn, gandang gabi po. Ayan po, galing po kay RB Martinez. Ayan po mga kaibigan. At paano, ang dami na natin mga ka-tropa. Gabayan po kayo ng Panginoon ngayong gabi at sana po ay lumawak pa po yung ating samahan at marami pa po tayong makakasama. Maraming salamat po sa inyo sa mga suporta nyo. Ayan po. Busog na kami, tapos na kumain. Ayan. GL, busog ka na. Ano naman yung parang Arthur siya. Ayan, busog na rin si Boss Arthur. Ayan. Miguel up shout out po sa inyo dyan. Kuya Arthur, JL. Excuse me. Manoy pa jacket po kay Ate Ben. Ay, sige po. Sige po. Ito na po. Jacket na po natin si. Ayan po. Ayan. Ayan po. tabi mo, tapos doon na sa- Ayan po, mayroon na po. May jacket na po si Madam Evelyn po, si Ma'am Evelyn. Ayan po, mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. At kahit po papano, pumunta kayo sa channel ko. Kanina, nalulungkot na ako dahil dalawa lang po yung nanonood sa akin. Ngayon po, madami na. Nasa 14 na po. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Sa mga Gusto niya, ang dami na. pumupunta dito po sa live ko po. Ayan po. Pwede po kayo magdikitan po yan. Ayan. Maraming salamat. Hindi na ako pinapawisan. Jill, sana sumama ka na sa susunod na Sabado. Baka fair view tayo siguro. Susunod na Sabado. Hindi na naman ako. Kung hindi, titingnan po natin kung saan po. Shout out po naman dito sa mga taga Ligaw, Bicol shout out naman sa mga taga Bicol from Ligaw City. Shout out po dyan sa mga taga Bicol, Ligaw, Albay. Yeah, galing po dyan kay Norma Buban, sa aking nanay. Maraming salamat sa iyo. Ma'am, mag-iingat ka palagi dyan. Gabayan ka ng Panginoon Diyos. Sana lagi pong maayos ang iyong mga pangangatawan at layo ka sa kapamakan sa buhay. Lalong-lalo na sa aking tatay, si Benjamin Buban. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Ayan po mga Kabicolano, maraming salamat sa inyo. At di po kayo nagsasawa na suportahan ng Bicolano Elvin Vlog. Norma Buban, pa-shoutout daw kay Arthur Sia. Ayan, Kuya Arthur, shoutout mo raw si Ikaw magsabi. shoutout po. Galing po kay Norma Buban. Ruby Andy Guzman. Ayan, si Ruby Andy Guzman. Ayan, salamat po sa pag-asikaso sa amin dyan. Ruby Andy Guzman. Inaanak natin yan sa kasal. Maraming salamat po. At sana po ay naging okay po sa inyo yung pagpunta namin dyan sa Pagray, Antipolo. Maraming salamat sa iyo. Kumusta na lang po dyan. At sana magkarating uli kami dyan. Mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat po. Ruby Andy Guzman. Share na lang po. Share nyo po yung live namin. Maraming salamat po. RB Martinez, pa-shout out din po sa mga taga Buhi at Irga. Ayan po. Ayan po, shout out po sa mga taga Buhi, Irga City. Ayan.
Hello po sa inyo lahat dyan, mga Kabicolano. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Lalong-lalo na po dyan sa Iriga City, tsaka Buhi, Iriga City. Ayan. Galing po yan kay RB Martinez. Maraming salamat po. Mayroon binibigyan natin ng tulong. Kaya sana po ay supportahan niyo po palagi ng Bicolano LB. At lalo-lalo na po yung mga kasamahan ko. Ayan po. Salamat po sa inyo. At sana po huwag po kayo magbago. Ayan. Nandyan po kayo palagi. Maraming salamat po sa 13 viewers natin dyan. 18 thumbs up. Salamat po sa inyo sa pagtangkilik dito sa aming channel, Bicolano Elvin. Hello po sa inyo dyan. At 10 minutes na lang po tayo. Tayo po ay paalam na po tayo. Isang oras lang po kasi tayo. Bento TV, shout out po. Kay Bento TV. Hello po sa iyo. Magandang gabi. Salamat po sa pagpunta rin sa channel. Shout out po dito. Ayan. Kay Bento TV. Ayan po. Salamat po. At pumunta po kayo sa channel namin. Ayan. Ayan. Maraming salamat. Lalong-lalo na po kay Utot TV. Shout out po kay Utot TV. Supportahan po din natin si Utot TV. Ayan po, mga kaibigan. Ito, ayusin mo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ay, Bimboy! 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 Po, nalilisan ni Tito. Asan yung listahan mo? Kasi nga, kumari sa Wala dito. Andyan kanina. bakit nilisat mo ako? Pinabasan mo. Hindi. Pagpahuli. Ayan po. Maraming salamat sa inyo. At mamaya-maya po paalam po tayo. At Pinabasan ba? oo. Ano nilisan mo? Kaya nga. Ano lang ako nag-start 9:10. Ayan po. Nel Baynosa. Shout out po. Ayan, si Nel Baynosa. Maraming salamat, Nel, sa pagpunta sa aming channel. Maraming salamat sa iyo. Magandang gabi sa iyo. At sana nasa mabuti kang kalagayan ngayong gabi. At Thank you kahapon na binigay salamat ko. po sa mga binigay nyo kahapon dito. Happy birthday uli kay Sam. Shout out po lahat dyan kay Catherine Buban. Catherine Buban Baynosa. At salamat salamat po sa binigay nyo sa amin kagabi. Maraming salamat. At kay Catherine Buban Baynosa, shout out po. Migalab shout out po. At salamat sa binigay nyo kagabi. Happy birthday po kay Sam Baynosa. Ayan. Birthday niya po kahapon. Maraming salamat po. Ayan po. At ayan. Salamat po sa pagpunta po sa channel. Ayan. Magandang gabi sa inyo lahat. Manunood natin. At ingat-ingat po kayo palagi. Natural ba itong boses mo? Parang may sipon-sipon ako Ayan po, maraming salamat. Maya-maya po, 5 minutes na lang po. Papaalam na kami. Salamat po sa inyo, mga pumunta dito sa aking channel. Ano yung nagtaga, may natapos ang isang oras. Kahit papaano po pumasyal po kayo sa akin channel. Shout out po kay
Arthur Sea, IGL Official, Mary Ann Caliboso, RB Martinez, Kim Sipto, salamat po sa pagpunta po. At Norma Buban, Nel Baynosa, ayan po. Salamat po sa inyo. Kay Bento TV, shout out po. At Ruby Andy Guzman, hello po. Shout out po sa inyo. Kay Evelyn PH Channel, shout out po. Salamat po sa pagpunta sa aming channel. Kay Marilo Falcon TV, maraming salamat. Tsaka kay Andy Kayakap, salamat po. Sino pa? Kay Kate Pusiran, shout out po. Salamat sa pagpunta sa aming channel. Marlene Buban, shout out. Salamat sa pagpunta. Bunny Wawa, Bibian Esperon, Tone Mex, Cardenas Lin Lim. Wow, may nagpalipan. May nagpalipad na naman. Sino nagpalipad? Salute sa iyo, Idol Bicolano Elvin. Sana marami pa kayo matulungan. Maraming salamat sa iyo, Kuya Lim. Ha? Si Babay. Sino yon? Sino nagpalipad? Ay, nakikita ko. Ayo, Bob. Hey, Bob. Maraming pong salamat. Kay Neil siguro to? Tama ba? Bobby. Oo, kay Neil. Paano ba yan? Salamat, Neil Baynosa. Tuman. Come on. Sige ka to. Secret. Merian Chef Kitchen. Magandang gabi po, Bicolano Elvin. Magandang gabi po. Salamat po sa pagpunta sa akin channel. Kay Merian Chef Kitchen. Brian, shout out. Ayan. Shout out po kay Merian Chef Kitchen. Supportahan po natin yan. May channel din po siya. Kay Brian Bueng Consiho, shout out po. May galab shout out po. Salamat po sa pagpunta sa akin channel. Pasel ka naman dito, Brian. Bueng Consiho, miss ka na rin namin eh. At salamat po sa pagpunta dito sa aming channel. Aljen Calaminos, ayan. Mega love shout out po kay Aljen Calaminos. Good evening, Ninong, shout out po naman dyan, ayan. Maraming salamat po. At salamat po sa pagpunta sa ating channel. Ayan, maraming pong salamat. Ayan. Salamat po sa nagpalipad. 250. Oo. Ayan. Sino ba kayo ba magpapalipad? Salamat po sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayong gabi. Ayan po. At salamat po kay Nel Baynosa. Ayan. Salamat po sa... Sabi niya, paano ba yung 500? Paano ba yan? Paliparin mo na yan. Salamat po. Ayan po, yung update lang naman po yung ano namin na masaya po kami na papunta namin sa kahit pa paano po. Maganda po yung pagtanggap nila sa amin doon. Doon po sa Pagray po, upang Pagray sa feeding namin, mga feeding po namin. Maraming pong salamat sa inyo sa barangay Pagray po. Baliban Ayan. pa dyan. Ayan po mga kabicolano. At salamat po kay Kuya Lim TV. Ayan, salute sa iyo, Idol. Sana marami ka pang tulungan. God bless you more. Maraming salamat. Palubog ang boses. Hindi, malakas ang buhis ko. Pag malakas ang buhis ko.
Salamat po sa 11 viewers natin dyan. 20 thumbs up. Ayan. Magandang gabi sa inyo dyan. Sa mga nanonood ngayong gabi. At sana po lagi kami yung sumuporta sa aming mga susunod pa namin na mga pagbablog at pagpipiding. At suportahan niyo po kami. Kaya po lubos po ako ng pagpasalamat. Tingnan. Ayan po. Anong oras na? Alas 10 na. Ayan. Kami po ay magpapaalam na. Shoutout po lahat po sa inyo dyan na pumunta rito. God bless po lahat po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sana po huwag niyong kalimutan suportahan Bicolano Elvin. At yung mga hindi na po aabot, kami po ay mamamaalam na. At sakto na po yung oras na binigay. Binigay po ng isang oras. Ayan po. Mag-iingat po kayo palagi. At sana po ay huwag tayong makalimot na magdasal po. At sana po ay iwasan po natin yung mga ikakasama sa atin. Ayan. EJ Dulog. Nakahabol pa si EJ Dulog eh. I miss you, pre. EJ Dulog TV. Shout out po. Miguel Love shout out. Ayan. Nakahabol pa. Karutsoy TV. Huwag ka muna maalam. Marami ka pang matulungan. Hindi, papaalam na ako. Kasi okay na yung ano ko 1 hour na eh. Pero yung buhay ko, hindi pa. Siyempre, marami pa tayong matulungan. Kuratsoy TV, maraming salamat sa iyo. Kuratsoy TV. Maraming salamat po sa pagpunta sa aming channel. Ayan. Ayan, supportahan po natin si EJ Indulog. Ayan. Isa po yan na kasamahan po natin yan sa pagpipiling. Salamat po, EJ. Salamat, kita na tayo sa next Sabado. Ayan, mag-ingat ka palagi sa sa kung saan ka man po naroon. Ayan. Maraming salamat sa inyo, sa mga sumusuporta natin dyan, supporter natin dyan. Salamat po sa mga viewers ni Bicolano Elvin, sa mga nanonood po ng mga video namin. Marami pong salamat sa inyo. God bless po lahat sa inyo. Kami po ay mag-i-end na po ng aming live. Maraming salamat sa inyo. Oo. Okay na po yan. At salamat na po tayo sa mga viewers natin. Ayan. Thank you po, Kuya Elvin. Thank you din po, AJ Dulog TV. Salamat po kay Kuratsoy TV. Hello po. Magandang gabi. Kay Marian Chef Kitchen. Salamat po. Ayan. Maraming pong salamat sa inyo. Kay Brian Bueng Consejo, maraming salamat po pagpunta. Salamat po sa inyo. Kay Nel Baynosa, salamat po. At Kuya Lim TV, salamat. At siyempre, maraming salamat sa inyo. Ang inyong lingkod, Bicolano Elvin. Magandang gabi sa inyo lahat yan.